Mahaba nga sa bukoy. Hindi kaya kailangan sa kabila. Nahihirapan ka dito. Welcome back! Shana! Shana! Yes, welcome back. So for today's video, tayo ay bibisita sa ating car? Sa car! Ha? Hangin! Yung durog. Latte. Papahangin daw muna kami ng gulong. So kasi ano nga, di ba? Hindi pa sigurado. Uy, nakapila dito. Hindi pa sigurado kung yung color na gusto namin is available. Tama ba ako? Sabihin na muna namin. Pasensya na yung buhok ko. Titignan muna namin kung meron doon. Ay, nabi ko yun. Gulong tulad. So, ngayon, papahangin siya ng gulong. Hello. Titingin kami doon ng color na gusto namin. And ang una namin choice is kulay gray. Yan, yung gusto ng asawa, kulay gray. Tapos kung walang gray, it's either yellow or black. Yung lelo po Tapos, so, check lang muna namin. So, dito na kami at naghanap lang kami ng aming U-turn. Dahil andito kami sa site kanina. Kaya dito tayo papasok. Doon, sa harapan. Ayan, doon tayo. Dito tayo ng Toyota. Yan. Pasok mo dyan, oh. Ayun, may bike. So, yun na yung Toyota. Magpa-park lang kami here. Hindi ba to? Going there. Gugutom ako. Kuya ba to? Aso na? Under ba? May natutulog tayong bata here. Yung kanyang ka-text na agent sa Toyota. Go! Hindi nangunguna yung isa. Excited ka? Kuya? Ganda lang yung Maybe. wig. Doctor yung mga dumadating galing Planta po. 2022 na naka-register. So yun po, wala naman pong difference. Ito yung top of the line. Doon sa- Atake na po siya, sa hood. Okay, doon sana. Tapos ito, controls po to sa side mirror. Pag kilig niyo po ito, mag-flip po siya, sabay. Then ito po, left, adjustment po, taas, side, baba. Tapos flip na rin po yung right, para ma-check na rin po. Sarado wala po yun. Sige lang po. Bali, ang Musod mo na kayo. engine niya po is, kung familiar po kayo with Daihatsu, Hindi. yun po yung engine niya. Bali, Japan po siya made. So si Wigo po kasi is Thailand po siya nanggagaling. So import siya. Ang ginagawa lang po ni Toyota dito sa Philippines is Vios and Innova. Yun lang po talaga. So more or less, kaya medyo matagal yung dating ni Wigo kasi nga, imported po siya. 1.0 yung engine niya. So tipid siya kung ikukumpara mo kay Vios. Kasi si Vios naka 1.3 na siya. Although tipid din naman siya. Pero syempre iba pa rin po yung tipid na kasi. Yun nga po, mas maliit. Saka yung makina niya po. Kuya, ano pinagkaiba na ito sa yung Picanto? Sa Picanto, Toyota din po ba yun? Kia po. Kia Picanto. Anong pinagkaiba nun? Bali ang difference niya po ma'am, hindi pa po kasi ako nakikita actual yun. Pero alam ko po kasi ang Kia. engine nun, same lang rin naman sa 1.0 okay. lang. Siguro po more on specs and itsura lang rin Oo yung nga, difference that's nila. Pero mas malito, no? Kumpara dun sa Picanto. Mas maliit po yung Picanto. Mas malito yung Picanto.
Okay. Mali po yung ano, lalo na po yung sa interior. Medyo masigit po yung Okay. kasi medyo maluwag na yun. Hindi lang rin po ako familiar dun sa likod niya sa back kung gaano karami yung mailalagay. So yun po, dito naman wala naman po kayong need na galawin. Kasi upon PMS po, pag magpapaservice kayo, sila na po bahala mag-add ng mga coolant, ng mga ano. So, check lang sa oil lang usually. Kasi ito, kasi si Toyota na naglalagay ng mga oils. Nai-stress na papa nyo may nai-stress eh. Makulit kasi. Smile. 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 Tanga talaga. Happy New Year! Happy Year! One more. Happy New Year! Yay! Yan yung aming harapan. And then yung aming e-bike na nakapark. And then hanggang doon, dito, yung aming paparkingan. So, sana magkasya siya dyan. Di ba? Are you excited? No, we're not excited. Oh my God. Pagpasok pa lang ng taon ng 2022, ganyan ang mga itsura nila. Nakita niyo ba yung video namin? Mag-artista ka, mahihain ka? Ano na yan pag sabihin? Mundo ng YouTube. Hindi wala na. Say hi. Hi! Oh, diba? Are you excited? Atat! Excited? Oh my God. Nilayasan din ako. Dito lang ako. Huwag niyo na dumi nga. Ay, mas. Wait lang, kailan mo kasi? May gastos mo. Kaya mo yan? Wow. Okay na. Ay, salkat. Sir, sakay ka sa kabila sa extremo po. Close na, close. Naka-press ko. Uy, wag mo na lumabas. Dito lang. Dito po! Limatay na! Ayun! Ayun, van! Akit na. Ayun, van! So, dinidemo lang sa kanya. Naka-indicate din dito. Tapos drive. Sir, D. normal na ginagamit, no? So, kung medyo kinakapos, sir, pwede ka mag-3. Pero, hindi ka magpa-prolong din.
babalik mo lang sa D kasi ubos gasolina mo dyan. Pag hindi pa rin talaga kaya sir, pwede ka magtulog. Tapos babalik mo na ulit yan. Okay? Tapos sa mirror sir, auto retract po yan. Okay. Tapos sir, na-adjust din to sir yung mirror depende sa height ng driver. Buka sir, iba magdadrive, kapatid mo, kaibigan mo, pwede mo lang i-express. And the left, Oh, wag right. yan, wag yan. Okay. Punta dyan, sa likod mo. Gusto sir, left. Up left. Ano yung ilaw? Piliin smart. So, Wala na yun dito yung kung saan pipiliin kung saan kukunin yung hangin ng airport. meron sir. To. Pag naka-off yan sir, sa labas galing yun. Pag naka-on to sir, circulation lang yun sa fan. Okay? Sir, meron tayong AUX and tsaka USB. Ito menu. Radio, USB, Bluetooth settings. Nasa AUX. Okay? Ito yung connect mo yung phone mo sir. Ano naman yan. Yung dito yung charger. Yan. So, yung sa charging port. Tapos sir, unleaded gasoline to ah. Hoy! Diyan kita isasakay pag ikaw makulit. Okay? Gulas-gulas to, pero hindi na mga buhay na. Make sure na sa mga fluid ko. Baka maipit. Happy. Happy? Happy. Mama. Mas. Yung kami. Walang minute sa cargo. Lamay. Yung cover bag ay nadala mo na? Oo, andito sa likod. Ah. Tinanong ko na. Opo. Yay! Happy ka, kuya? Happy? Happy! Oh, ikaw, happy ka? Happy. Happy! Your baby! Okay! Mikoy, careful, okay? Nasasanay ka rin mag-drive with us? Mikoy, ha? Hoy, Mikoy, drive na yan, nakalagay D. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Sabi tayo umandar. Hindi ko muna inino. Wala. Anong wala? Kasi big gusto ko muna mag-drive. Say baby. Lamig. Happy? Happy. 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 Mas? Papa. Papa. Seatbelt. Mama. Mama. Tapos? Iya. Kuya. Tapos? Baby. Ano ka ba? Balik. Ano ba nang? Ganyan ba koy? Oh, ano ba? Ganyan talaga. Oh, ano na siya? Papa. Mama. Oh, sumapa sa paglalaro. Wait lang. Ha? Bakit ganito? Ganyan talaga ang bekoy. Ito parang pati dyan. Oo, pag ganyan talaga siya pa L. Yan, ganyan talaga. Tara mo tayo. Oh my God. Yan, ganyan. Tapos pwede tayo mag-drive. Bekoy, may truck sa harapan, no? Kasi ikot ka na lang. Yan, diretso mo yan. Braking mo. Holding Ito yung muna-una. Wala na. Ganyan. Okay. Oh, Bekoy! Maano mo muna?
mag-ano support ka lang sa brake. Brake. Sige, dito lang muna. Ikot ka na lang. Yun nga lang sa pag-ikot. Tayo mo muna na brake. Ito ha, try mo nga mag-park saglit. Try mo lang. Ba, very good. So yan, andito na kami. Kami lang tatlo nandito sa car. And yan, nagpa-practice pa rin siya. Bago kami umuwi ng tuluyan sa bahay. Yan. Biko, ay no? Nandyan sa ano mo harapan mo, o 40, ganyan. Yan yung e-bike eh. 40 or 25, mga ganyan. No? Nakikita mo ba yung andar mo? Bilis. Yan, ganyan. Nandun pa rin sila. Ba't nandun pa rin si Mama? Bakit? Ayun sila eh. Gusto mo na silang umuwi. Tara, umuwi na tayo, Beko eh. Yan, nagpa-practice pa rin kami. And maya uwi na rin. Nahirapan ba sila mag-park? Mahaba nga sa Bikoy. Hindi kaya kailangan sa kabila. Nahirapan ka dito. So ayun, nandito na kami sa bahay namin. At may problema kaming malaki. Malaking sasakyan na walang parking. So, ano masasabi mo sa mga taong gusto rin magkaroon ng sasakyan? Talpak lang ng talpak. Ano? Talpak lang. Trust your Instinct. matagal yung cellphone mo. Yun daw, trust your instinct and in God's perfect time talaga is makakamit mo rin yung mga gusto mo.